kay karama tayo mag-bash kung wala dili ka subscriber. Hello mga libakeros, libakeras. Malibak ka sa mga picture. Libak sa picture sa mga Facebook friends. Okay, next na runner-up. Kani, for me po, same lang gapon siya sa previous na anyone can take this shot. Labi na kanang sayaw man good kay labi nang sayaw kay tanang step para pariha. So, kanang since nanay pattern ng sayaw, nanay pattern ng sayaw. Kung kisa man toy mo picture niya, lain-lain tao, same gina sila. Ang angle diha na lang nimo tirahon sa angle. Kay kung audience lagi ka pak ana lagi. But then 1 2 3 4 5 6 7 okay, naka-call yun naman ginapati ilang position. So, it's for you to find out kung saan mo siya mag-creative. Pangitaon niyo mo itong mag-stand out na picture sa within that performance. Kaya feel lang ako buwan, dili sa dool ang photographer ani. Filler na siya. O filler po gulo. Feeling lang ako di siya sa dool nag-take ng photo ani. Ano naman siya long lens. Pwede. Pero kung bawal makaduol sa stage, di ba? During mga ka sa nag-perform, tapad yung kumano. Pero mas nice siguro ni siya no kung kamot lang ito nagikuha. Depende ganyan sa imong imagination, no? Depende po sa imong position kung asa ka nakalugar. Pero yeah, or same na kung isa po, copy paste mo po sa iya ha. Anyone can take this photo kay sayo man siya, so that's one. Ikaw na bahala kung saan mo programa. Oo. So kani, another photo sayaw at kultura. Sayaw at kultura, 1, 2, 3, 4, 5, 6 katao na sa isa ka frame. Creativity, kayo. Isa pa rin sa runner-up dahil, by the way. Creativity, dili kayo. Sa isa, composition, originality, wala gyapon. Just like that. Sa ko alam po, ang composition niya is nice siya. Kay, if you notice, ang babae kinamit sa front, mga lalaki na sa likod, and then, nasa like connection sa babae o lalaki sa likod. And then, also what made it interesting is ang triangles sa hat. So, ang background nakatabang, ug dako ang background, dako ang framing niya is kanang mga full frame siya nga dako. So, nindot siya as this compared sa katong last two, mas better niya siya nga for me ha, if I would judge, man siya. And next is another runner-up and the Mayor's Choice Award. So, ano niya ang pick ni, it's either ni Mayor Sara or ni Vice Mayor Baste. Okay, naman ito siya. Kaya kung bag, gaya lang kung bag. So, this one is, ang nakalay sa composition niya is nakuha niya to. Yes. So, good nga. Rice na tala? Diyan na. Palay? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, ang elements po, number of elements is 5, which is very good. And then, ang framing po sa isa babae. Nice stick. Naka siya sa tunga. So, this picture could have been better if na straight siya. If you notice man good, medyo na-tilted siya gamay. Or kung dito yun na ito, anak, para mas mula ang perspective. Pero feel na ako kulang ang straight niya na dyan ang medyo dapat gano'n gamay. Or nagbaba pa siya gamay, something like that. Palungan. Open niyo mo. Okay. So yeah, what I like on this photo kay ang rice. Ang palay niya. So very good sa pagkuhan. The title is Sipag at Tiyaga, which is true naman.
Sa metro. True nga kuan kanang pinaghirapan nila ang kuan ba kanang every Lahat naman siguro may sipag at syaga. dili ko tanan no. Unsa man? May uban mulat naggrasya. Sipag at syaga. Syaga gyapon. Gagawin. So yeah, anyway. So this photo, ganahan ko sa palay na nalupad-lupad. And the way how the photographer, ano, composition niya, yes. Creativity, yes. Kato lang. Actually, okay na sa gusto ko ang kuha na yun. Pag the way ka pag-crop niya, kasi mo, dili straight, diba? Okay naman. Ang gana pinagkamag. Gi-exage pa niya. Ikaw, alam mo na guys, kung medyo hiwi imong linya, Sabihin na lang. i-hiwi Ah, na lang. okay. So, i-exage na lang ba? Kaya para, ay, murag ko alam man yun. Kaya kung gamayan na mag-gini mo giwi, murag ka lang pangit siya or murag Or yan lang Sa tang planado. gikuhan, yan lang tang straight aning ano. sa mo gani no, it could have been better if Pero okay naman siya. Hindi naman siya yung kuhaan. Boy ko. Oh my God. Nabuwak ang bangko! Okay, advertisement. Am I that heavy? Yes, of course. Ayo. Nabuwak ang bangko. Ay, kuha sa camera ba? Ayo. Good Good person. Okay. Ganga, eh. Next. It's another runner-up photo. Ang ikaw at ako, palima tayo. So, ikaw sa may, isa na lang sa una. Face na po na siya sa akong istorya. Pagkakaroon ko kay foreigner and ethnic person or individual. Ikaw at ako, pareho tayo. So, Pala siya babae. para sa, actually, kuan, same sila tao. So, wala na ka sa ano. And well, supreme. So, yeah, what I like this photo is two different race in one frame. Tapos, nice na siya. Kay, kuan ka nang, it means na there are, we are diverse in many ways. Like, sa culture, nationality, religion. However, look at their smiles. Diba? They are they're accepting each other. That's it. Look, it's nice to see photos like this na you can see acceptance and no discrimination at all. So guys, in short, ang storytelling nindot. Yes. Kasi sa explanation mo, moro to ko Alam mo na akong picture ko, kung ma-explain kag something, dapat specific. So, taas mo kayo ito. Gani, credits to Dr. Tibigan. Taas mo lagi kayo ito yung mga explanation. Ito, alam ko akong picture mo, pag mag-explain kag something, dapat be specific. Dili kay manghula pang, yung kag kanang, the storytelling is nice, so, unsay na sa storytelling. Kita naman, storytelling nindot. Oh my God, naman ko sa visual reference, no? Unlike sa story lang, yung kag sa destroy mo kabalo. Nakita naman ka nindot niya siya. Oh my God. Ikaw na. So, mga to siya, nindot sa storytelling. Mga to siya, Di naman maka-apekto din ang composition kay okay naman siya. Ang napato lang gamay ang kuan, ang kamot, pero ang importante ani kay facial expression na Ayan, di mo maka-apekto po ng pagkaputo sa iyang kamot sa the whole photo. So, okay lang. Yan. Pamulak. Another run-up picture. Picture from Pamulak. Ang iyang kuan is durian. Durian. Which is the typhoon that hits the US. Oh my God, it's updated. Wala mong TV good no? It's not yung TV na magod na sa kuan. Internet sa news. So, the photo itself, ano ko di lang kayo makitang tao. Lahat man gud ang kuan no. Ang subject ana di man ang tao. Di ba? I mean, wala ka ng human element, something. So, nangita ko human element man good. Naman siya, pero dili lang kayo siya kita. What do you think is the subject of that picture? So, sure that picture,
nag-fit siya sa frame. Nag-fit sa photo Unsay ba? subject, unsay. Ayo, ang durian ang float. Oh, di ba? Di ba masinot mo pag na human element good. Mhm. And every photo masinot siya pag na human element. Magdepende pud sa imo. Kani mag Depende po siguro sa photo, no? What is mag-product photography ka niya? Close up na dapat na human element gamay kaayo. til. Oh. So see, Oh. lalay jud mi ko, lalay mi ko kanang kon sa photo Pwede mo guna. or take sa kon ba every photo. So okay, kuan lang anyone can take this photo. So what made it special? What do you think made it special? Actually, ang nakita lang ako nga nakindot saya kay na ay kuan ay nakabutang City Government of Davao. Yes, it's part of the ano po, ang elements sa picture nga na siya element city government of Davao, which is ang branding kung Sige if po. ever man, if this will be posted in social media, ang audience makita si Davao nagikuha kay na may city government of Davao, so martial street style nga branding. Also, what made this picture stand out kay ang level of perspective po kay ang katong mga spike sa durian ni mas nitaas sa tanaw. Kay if you will going to see it in eye level mo dyan, bubo lang ang spike, pero pag pagbaba sa cameraman sa photographer sa perspective niya mas nitaas ng anak durian. So I think that made it more special aside from the branding ng city government of Davao. And hinlo ayang kuan palibot kay as expected kay na may mga Hindi man pwede pagpaduulan. mga grupo di ko yun, so hinlo siya. And then the next is another runner-up photo which Fly. is from Pamula category. Okay, what do you think of that? Naputo lang kamot sa babae. Sa joints po yun. So, di kay siya kuan. Diya palang daan is pag off na tanawon ang kuan ang isa ka element sa photo nga naputol ang kamot kay mo na siya pungkol. Then actually di ko ganahan magtanaw mi ani nga photo. Kada galing daghan kay kanang ang mata niyo daghan og kuan ba. No, so what do you think? What do you think the subject of that picture? I'm not sure kung ang gikuha sa photographer kaning babae or ang kaning kuan kaning dako nga panderes nga ulo kay kung kaning babae yang kuhaon nga kung yung main focus for the icon ba sa yang photo dapat wala gipoto ng kamot or maybe naputol jud siya so wala siya mahimo Tanawang caption. so ano dapat gusto nga yung gibutang. Wala siya sa kuan. One rule sa photography mong good is the grid chemi, the rule of thirds. So kung asa imong kuan ang imong unsa na imong subject, tas ang title nimo is different sa makita sa photo. Actually, Nakakuha man na dapat ni, naka-roll of thirds man na. wala uy. Oh, for sure lang. Naka-roll of thirds siya pero dili ka di ang kuan diya. Kung di mo mag-fly ang kuan sa tuwa. Hindi ka sabi ng fly high diha. Ano? Actually, wait. Dapat yan gikan. Ano ba? Dagan kay nagtabo sa picture actually. So, mo ganyan na guys, mo ganyan ako yung ganina no nga. Ayaw pagsalig sa caption kay kung mo. Tanaw ka sa picture mo, tali ka sa caption mas malibog kag usa man gyud. So, it's part of the kanang sa ambot po sa ginawa na sa judges di mo makita. So in my if I were the judge again kanang sa pagtanaw pa nimo sa picture usa may naa nalibog ka daan kay na element dito na element sa Tapos ang center niya kay hollow. Ang center kay blanco Mm. nga ang babae na roll of thirds man siya pero ang babae is na dire. Tapos kung tanaw na yung picture is fly, ang babae mo fly. Unsa ba? So, again, sa tagli sa picture, daw ka ng, walang yun, kung sa atin criticism lang ba nga, if I were the judge, If you kung were the ako, judge, yan na. but then, na-runner up mo kaso kung gano'n. Wala rin nahimo. It's not we're saying that you don't deserve the spot. You deserve the spot.
because that's the judge's decision. decision. So, Kami lang the judge decision is unrevocable. unquestionable. Unrevocable bang good? Questionable. You cannot question Cannot the question the judge decision. awit tagtanghalan pa ng awit ng tanghalan. Kadugay na ko lang out ng halal gapon ka. Tawag ng tanghalan di man siya. So, ano na siya. So, Composer ka lang. Mora niya ako ang thought sa picture. But then you still got the person. Oh, I like that photo.